Ito naman mga kaaksyon, isang ginang sa Daraga Albay na biktima umano ng laslas gang sa Daraga Public Market. Para sa reklamong ito, makakausap natin si Ana Maria Payoyo. Ito po bang panglalaslas sa inyo pong bag? Kailan po ba ito nangyari dyan sa Daraga Public Market? February 7 po yun. February 7. February 7. Opo, February 7. Ito po ba ay umaga, tanghali, hapon o gabi? Hapon po, ma'am. 4 o'clock po ng hapon. Hapon, so ibig sabihin, broad daylight, maliwanag pa. Opo, ma'am. Mga anong oras nyo na po ba napansin ito pong bag nyo na nilaslas na? Yan kitang-kita sa screen. Talagang grabe yung pakakalaslas. Talagang pag merong importanteng bagay, makukuha at makukuha. Ang mga 4:30 na po, ma'am. 4:30 na. Opo. So mga 30 minutes. 4:30 ng hapon. Opo. Okay, so sabi mo pumasok ka ng public market mga alas 4. Opo. Napansin mo siya 4:30, so mayroong 30 minutes na interval bago nyo napansin. Saan nyo na po napansin na yung bag nyo po ay nilaslas na? Bumibili po ako. Namamalingki po ako noon, madam, sa doon po sa Talipapa po doon sa palingki po ng Daraga. Tapos po, magbabayad na po ako sa doon po sa tindera. Sabi ko po, magbabayad po ako. Nung makita ko po, yung ko po, laslas na po yun. Opo. Buti na lang hindi po nakuha yung wallet po ninyo. Opo, may secret po ako, ma'am, na maliit na parang bulsa po doon sa bag ko. Yun po, hindi po inabot ng laslas. Ayun, so buti na lang meron po kayong secret pocket kung saan nyo po nilagay yung pera nyo. Opo, ma'am. Opo, linawin lang natin, nanay, doon po kayo sa may Talipapa area, doon po sa may mga gulayan. Opo, ma'am. Okay, so hindi po doon sa may wet market ng Daraga Public Market. Ngayon, nung nalaman po ninyo na nalaslas na yung bag po ninyo, saan po kayo agad dumiretso? Umuwi na kaagad po ako, madam, para po nakapamili na po ako noon ng mga gulay. So dumiretso na po kayo sa bahay po ninyo dahil sa syempre, hindi po kayo nanakawan, wala po sa inyong nakuha. So, Opo, hindi nyo ma'am. po ito na-report sa barangay man lang or kaya sa pulis? Hindi na po, ma'am, ako nag-report kasi po, wala naman po sa akin na wala. Okay, so, pero kung mayroong nawala, dediretso po kayo sa pulis? Hindi po, sa barangay muna namin para po manawagan, po sa mga kabarangay na mag-ingat po, magpunta po sa, kung pupunta po sa palengke. Opo. Magsasabi na Okay. mag-ingat. So, maswerte po kayo, Nay, maswerte po kayo dahil wala po sa inyong nakuha or nanakaw. Opo, ma'am. Pero sa susunod po, Nay, kahit wala po sa inyong nanakaw or nakuha, basta po may mga ganito pong sitwasyon, mas mabuti po na ipagpaalam agad sa barangay or kaya sa PNP. So sige po, Nay, dahil sa pangyayari pong ito, sa pagkakaalam ko, hindi po to yung unang beses. Meron din pong mga grupo po ng mga kalalakihan at kababaihan na meron din pong ganitong pangyayari dyan sa Daraga Public Market. Pero para sa reklamong ito, makakausap natin si Lorenzo Banyas, ang Public Information Officer ng Daraga Public Safety Office. Sir, eto po bang nangyari pong itong laslas sa bag ay nakarating na po sa kalaman po ninyo dyan? Actually, yan, ma'am. Last week pa po may mga narinig po kami may mga untoward incidents na nangyayari dito sa Daraga Public Market. But suddenly po talaga, and kinalulungkot din po ng aming opisina dahil nga po, wala man lang po pumupunta dito sa amin ng mga victim, either po na kuhaan po sila ng mga gamit nila sa bag or hindi. So, wala po talagang pupunta dito sa aming opisina, even sa Daraga PNP, ma'am po. Last time po, may naanoan po kami, hindi po yung last bag lang, kundi mandurukot, ma'am po yun ang naano. So, na-sempuan po yun ang aming mga PSO personnel na nasa area. Kaya po nahuli po yun at tinadala po dun sa Daraga police station for proper disposition in action. But this time po, yung nangyari po kay nanay na narinig ko last February 7, wala pong nakarating na report po yan sa opisina, even siguro po sa Daraga Municipal Police Station, ma'am. Ayun, so siguro dahil
walang nawala kay nanay. Sabi nga ni nanay, dahil wala naman nawala daw sa kanya, bahala na lang niya or sinantabi niya na lang itong problema. Pero ano po yung action po natin para mas ma-prevent po itong mga pangyayaring ito na madagdagan pa po? Pwede po ba na madagdagan ang security dyan sa Daraga Public Market? Actually, ma'am, ngayon po nag-uusap-usap po dito sa aming opisina na magkakandak po ulit ng roving ang samayang mga personahe dyan po sa Daraga Public Market para po maiwasan na po ang mga susunod na magiging biktima kainin mga last paggang po dyan sa pampublikong merkado kang Banuan kang Daraga. Dahil nga po siguro na ano naman po siguro yan ang mga personalidad na iyan na mag-ibok maraos dahil nga po talagang di po masyadong nababantayan na kang sa mga personalidad. Hindi po kami nakatutok, especially po kunya na may eskwela. Nakatutok po kami sa 3 Major Street City po sa Banuan kang Daraga na kung saan po kadakol na mga estudyante ang kaipuan ng priority. And even nga po, maski after po kang ralaugan natin ruluwatan kang mga estudyante dito po sa eskwelahan ko dito po sa Sentro kang Banuan kang Daraga. Talagang nagmumonitor man po kami ma'am kang mga any untoward incident na piling mangyari po sa areas. And pag may mga nare-result po, panawagan naman po yan sa mga paratoon po niya to dito sa Banuan kang Daraga na if may marita po sindang malain ng hero, di po sindang magdulog po sa yung mga PSO personnel na yun dyan po sa areas. Tatawanan po or ang tamoy mga personahe, talaga pong automatic ma-responde po yan naman sa area po, ma'am. Opo. Sir Lorenzo, sa pagkakaalam ko, dati meron pong piniplay or audio na naririnig po kami dyan sa Daraga Public Market na nagpapaalala po sa ating mga sa publiko na maging maingat, bantayan ang kanilang gamit. Eto po ba ay patuloy pa rin na nagpi-play po dyan? As of now, ma'am, parang wala na rin po akong naririnig na mga ganyan na audio dyan sa Daraga Public Market. Hindi ko lang po alam, ma'am, kung bakit na-stop yun kasi nakaano na po yun din sa Public Market Administrator. So sa amin po kasi is safety and security lang po kang gabos na mga tao yayaon po dito sa Sentro kang Banuan kang Daraga, ma'am, ang tamay. Okay. And even though po, ma'am, especially ma'am pag may mga araw kayo ng mga incident, kasi po wala pong nakuha, dapat po on that day po kang nangyari, dapat po nag-report or mag-report po kung tiisay man ang nagiging biktima para at least po makagibo po kami ki-action and ang PNP ma'am po mag-igawang ki-action para po dahil na po mauto ang araw kayo ng incident po dito po sa mga pampublikong saudan pa po lang po dito sa Banuan kang Daraga kundi po sa iba-iba pa pong saudan dito po sa Albay. Opo. Pero I guess, Sir Lorenzo, pwedeng ibalik yung ganung estratehiya, yung ganung pong maganda kasi yun kasi every now and then napapaalala po yung publiko na dapat maging maingat, bantayan yung gamit. So baka pwedeng ibalik po yung ganung estratehiya. Nakadepende na rin po yan sa public administrator po, ma'am, dyan po sa Daraga Public Market through Mr. Temes Lubete. Siguro po, if may time po kayo, kung may pwede kayong matawagan na kung pwede ulit yun maging active yung reminders po ninda through audio para po maiwasan na po ang araw kaing mga incidents po dyan sa Daraga Public Market. Sige po, Sir Lorenzo, kami na lang po yung magpapaabot po nito sa Daraga Public Market Administrator para po yung ganung pong dating estratehiya ay maibalik. At ano po yung plano nila para mas mapaigting ito pong pagbabantay at para naman sa seguridad po ng mga mamimili in general. Kayo po, meron po ba kayong strategy para po malaman po ng ating mga tagapakinig, especially mga Daragenyos na mag-ingat po sa pagpunta po or pagpasok dyan sa Daraga Public Market? Yes, ma'am. Ang tinimog kong piga-advise po sa yung mga katugangan po na yung po rin sa Banuan kang Daraga na anytime po or initis po na magpatirig po sa Dajigdi. Kung may marita po sindang palain ng hero, magdulok lang po sindan sa mga personal dahil po igwama po kami dyan sa area kang may LCC, Regidor, Teperes, at sa palibot po kaining tinambakang Banuan kang Daraga, igwa po kami digdig mga naka-standby or nakapontem na mga personnel. So, tayo po sinda supog na magdulok kung may mga
problema na po tindang na-experience yan sa sarong area na hingali po sa mga persona tulis mong piling ma-respond dito sa INDA. And gusto ko lang pong ipaabot lang sa yung mga katugangan ang PSO hotline number na pwede po nindang apudahan kung may mga aropay ng mga incidents na po na nangyayari. PSO hotline po man na 0917-882-0392 and ang daraga pa National Police naman po is 0998-598-5937. So dyan Okay. na po din na pwede mag-contact para po matawalan si action kung ano man po ay mga na-experience po nindang mga toward incident na pwede pong maka-danyos kang sa indang buhay if ever po na mangyari po ito sa inda. Opo. So, maraming salamat po, Sir Lorenzo, At yan pong mga hotline numbers na ibinanggit po ninyo ay makukuha po yan ng ating mga tagapakinig at malaking tulong po yan para po maparating po sa inyo ang kanila pong mga hinaing or concerns po. Maraming salamat, Sir Lorenzo, ang tagapagsalita ng Public Safety Office dyan po sa Daraga. Maraming salamat. Maraming salamat, ma'am po, ma'am. Para sa maaaring asahan naman na legal na aksyon, eto na sa kabilang linya na ng ating telepono, si Police Brigadier General Andri Perez Dizon, ang Regional Director ng Philippine National Police, Region 5. Magandang hapon po, RD. Ma'am, good afternoon at sa lahat ng nakikinig at nanonood sa Ako Bicol Radio Program po. Eto po sir, last gang dyan po sa Daraga Public Market. Ilang beses na po ito na nakarating po sa aming tanggapan. Eto po ba ay nakarating na din po sa inyo pong himpilan na Direktor? Opo ma'am, kanina po ako na-inform niyan at nalungkot na ako dahil first time ko rin na encounter or makarinig ng ganong modus na naman sa palengke ng ating bayan ng Daraga. So nalulungkot po tayo sa pangyayari dahil kung sino pa yung senior citizen at dapat ng tulungan, yung pa ang biniktima po, napakasama naman po ng pangyayari na yun. Opo. RD, February 17. Opo, ito pong nangyari pong ito. So, February 7. Opo. Medyo ilang araw na po yung lumipas. Ito po ba ay maaari pa rin i-report po dyan sa inyong tanggapan para naman po makapag-file ng formal na reklamo at ma-record na din po itong pangyayari? Ma'am, opo, sana kung na-report yan sa pulis, hindi talaga makakarating dito, ma'am. Kasi bago makarating po dito, doon po muna sa police station na malapit kung saan nangyari yung insidente. So, wala po tayong natanggap mula sa Daraga at sa Albay PPO. Kaya negative po dito sa region, ma'am. Kaya buti nakarating sa inyo para nang sa ngayon mahanap natin o magawa natin ng tulong yung biktima at kung pwede rin makapanawagan tayo sa ating mga kababayan, baka may nakakita doon, ay pagbigay alam po sa atin po, ma'am. Opo. RD, pwede din po ba tayo mag-strategize ng paglalagak po ng ating mga personahes dyan po sa Daraga para naman po yung police visibility ay naandun po, especially dyan po sa mga matataong lugar? Totoo po yun, ma'am. Ang Police Regional Office 5 ay ang pinakapangunahing programa natin ngayon ay yung paglabas natin ng mga pulis natin sa kalsada. At yung nag-uorganisa po tayo ngayon, ma'am, nung kabataan kontra krimen na kung saan maraming estudyante dyan sa Daraga na pwedeng makatulong sa atin sa pag-monitor ng paligid. So yun po ang mga ini-strategize natin at ini-encourage po ng ating PNP Albay, PNP Daraga na yung mga business establishments natin ay i-activate po yung kanilang mga CCTV, pati na po yung sa LGU, sa barangay. Kaya yun po ang mga pwede nating gawin at pwede nating pagtuunang pansin para sa peace and order ng ating paligid kasi napakaganda po ng lugar kapag ito ay may peace and order. Yung progreso po ay sumusunod po palagi. Opo, ano po RD yung maaring gawin para maiwasan itong patuloy na gawain na laslasgang? Alam naman natin na tapos na yung mga holiday seasons pero meron pa rin po ng mga tao na mapapagsamantala. Ano po ba yung pwede nating gawin para po maiwasan po ito? Unang-una, ma'am, hinihingi natin ang tulong ng ating mga kababayan, ng ating komunidad na
tulungan ng PNP, ang ating pulis dahil nandiyan na po sa kalsada, na may report kaagad kung may incidenting ganun. At kung mamatyagan natin lalo na itong mga terminal dyan, itong mga nasa palengke, na kung saan nagkukumpul-kumpul yung mga tao, hinihingi po natin ang tulong ng barangay, ng mga komunidad na maging aware po tayo sa ating kapwa. Kung tutusin, wag na po natin hintayin tayo mismo ang biktima. Kapag may nalaman tayo or may na-observe po tayo na may incident na ganun, pagbigay alam kaagad or picturean or tawag po kaagad, ma'am. Sa gayon, na-action lang kaagad kasi ang pulis natin talagang nag-reach out sa community, ma'am, dahil yung community satisfaction po ang priority natin na mapagsilbihan ng maayos ang ating mga kababayan dito sa Bicol. Opo, maraming salamat, RD. At sa mga tao naman, syempre sa publiko, dapat maging maingat din sila. Yung gamit nila, bantay nila. Kung matao, maging vigilant din sila. Yung gamit nila, ilagay sa unahan para nakikita nila na yung gamit nila ay hindi malaslas or hindi sila manakawan. Tama po yan, Ma'am Rem. Yan po ang isa sa pinaka-importanting pwedeng gawin ng ating mga kababayan na wag silang maging easy target, wag silang maging object ng masamang loob kasi nag-observe din yan. Kung listo ka or maliksi ka or naniniguro ka sa iyong gamit at doon ka sa ligtas na lugar, magdadalawang isip po yan gumawa, ma'am, ng ganong kabuktutan na gawain po, ma'am. Opo, with that po, RD, maraming salamat po sa inyo at mabuhay po kayo, Police Brigadier General. Thank you, Ma'am Rem. Best regards at mabuhay ang ating Bicol pa. Opo, mabuhay din po kayo.